Sa 77 barangay, hindi maikukubli ang yaman at ganda ng bayan ng Bayambang. Ito ay makikita sa mga tanawin, sa ating kultura at tradisyon, sa pakikipagkapwa at sa pagpapairal ng diwa ng bayanihan. Ang ating bayan ay may taglay na kasaysayan, mga kwento na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa mga mamamayan. Dito masasalamin ang ating pagpupursigi, pagsusumikap at pagpupunyagi bilang mga Bayambanggenyo na buong puso ang pagmamahal sa ating bayang Sinilangan. Dito sa Bayambang namumukod tangi ang husay ng mga Bayambanggenyo at ang ganda ng mga tanawin na hindi lamang kinahuhumalingan dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kaya't samahan niyo akong tuklasin ang ganda ng Bayambang at ang galing ng mga Bayambanggenyo. Tara na't galugarin ang kayamanan ng ating kultura at ang talento ng ating mga kapwa Bayambanggenyo. Ako po ang inyong lingkod, Gabriel Marie Bravo Relosa, at ito ang Pinablinbalon Bayambang. Bayambang ay kilala hindi lang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo dahil sa world-class tourist attraction na makikita dito. Isa nga sa mga ipinagmamalaki dito sa ating bayan ay ang St. Vincent Ferrer Prayer Park na tahanan ng prestigyosong Guinness World Record for the tallest bamboo sculpture supported. Sa taas na 50.23 meters, ang St. Vincent Ferrer statue ay mas malaki pa sa Statue of Liberty ng New York at Christ the Redeemer ng Brazil. Ang proyektong ito ay unang inilahad sa JQS Builders noong Oktubre taong 2017. Sa pakikipagtulungan sa Palafox and Associates, pinag-isipang mabuti ang angkop na lokasyon kung saan ipapatayo ang prayer park. Doon na napili ang isang malawak na lupain sa Barangay Bani. Ang paggawa ng parke ni San Vicente Ferrer ay pinondohan ng Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated at noong ika-20 ng Hunyo taong 2018, ginanap ang makasaysayang groundbreaking ceremony at simula noon ay nagtuloy-tuloy ang konstruksyon sa loob ng 10 buwan. Ang konstruksyon ng rebultong ito ay isang paraan upang makipagbigay pugay at alalahanin ang patron ng ating bayan na si San Vicente Ferrer, who is a significant part in the culture and history of our town. Bukod dito, ang kanyang rebulto ay nagsisilbing paggunita sa ika-600 anibersaryo ng kanyang kamatayan noong April 5, 2019. Si St. Vincent Ferrer ay kilala rin bilang patron saint of builders because of his fame for strengthening and building up the church through his missionary work and preaching in the different parts of the world. Born on January 23, 1350 at Valencia, Spain, St. Vincent Ferrer is recognized as one of the greatest preachers of his time. Kinugol niya ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng magandang balita at ng mga turo ni Hesukristo sa iba't ibang panig ng mundo. Siya ay pumanaw noong ika-5 ng Abril taong 1419 sa Vannes, France at 36 na taong makalipas noong June 3, 1455 sa pangunguna ni Pope Calixtus III naganap ang kanyang canonization sa Roma. Hanggang ngayon, kinikilala pa rin si Senyor San Vicente ng mga deboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ng buong mundo. At dito sa Bayambang, we continue to venerate him as one of the greatest preachers that the world has ever known. Kaya naman, ipinatayo ang proyektong ito bilang parte ng ika-400 anibersaryo ng Simbahan ng Bayan ng Bayambang at bilang pasasalamat sa proteksyon, kalakasan at biyayang ipinagkaloob ni Senyor San Vicente sa ating bayan sa loob ng napakahabang panahon. The idea of constructing the St. Vincent Ferrer statue is credited by Mayor Cesar Kimbao to his wife, ang First Lady ng ating bayan na si Mrs. Mary Claire Judith Feliz Kimbao.
Matagal ng deboto ng santo ang mag-asawa at sa katunayan, ginanap ang kanilang kasal sa simbahan mismo ni San Vicente, ang St. Vincent Ferrer Parish Church of Bayambang. Ang konstruksyon ng monumento ni Senyor San Vicente ay isa ring pagtatangka upang masungkit sa kauna-unahang pagkakataon ang Guinness World Record for the tallest bamboo sculpture in the world. Ang inaugurasyon at formal na pagbubukas ng Prayer Park ay idinaos noong April 5, 2019. Ito rin ang makasaysayang araw kung kailan formal na idineklara ang St. Vincent Ferrer statue bilang world's tallest bamboo sculpture. Bukod sa kamanghamanghang monument, agaw pansin din ang iba't ibang estruktura na makikita sa ating prayer park. In here, you can also see the St. Vincent Ferrer Prayer Park Chapel, which boasts of a mixture of modern and traditional church architecture, stations of the cross, a dancing fountain, a bamboo mercato, souvenir store, and a landscape exhibiting different species of bamboo that is perfect for prayer and reflection. Dito sa kinatatayuan ko, matatagpuan ang St. Vincent Ferrer Chapel na kakikitaan ng kakaibang disenyo that highlights contemporary and traditional architecture. At alam nyo ba, na dito mismo idinaos ang banal na misa ng Apostolic Nuncio to the Philippines na si Archbishop Gabriel Giordano Cascia na dumating sa bayan ng Bayambang bilang representante ni Pope Francis sa ginanap na Christ the King celebration noong November 23, 2019. Kasabay ng formal na pagbubukas ng St. Vincent Ferrer Prayer Park sa publiko, libu-libong deboto ang nakiisa sa prosesyon mula sa St. Vincent Ferrer Parish Church patungo sa Barangay Bani noong ika-23 ng Nobyembre taong 2019 bilang pugunita sa Christ the King celebration ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Ang taimtim na pagtitipong ito ay isang nakakaantig na pagpapatotoo sa pagkakaisa ng mga Pangasinense mula sa iba't ibang parte ng probinsya. Ang chapel na ito ay simbolo ng ating pananampalataya, pagkakawanggawa at pag-asa na siyang tunay na dahilan kung bakit totoong pinagpala ang ating bayan dahil sa biyayang patuloy nitong tinatamasa mula sa Panginoon. St. Vincent Ferrer Prayer Park attracted people from all over the world, and because of this, many pilgrims, devotees, and tourists are making their way to see this wonderful tourist and pilgrimage attraction in Bayambang, Pangasinan. Kasama po natin ngayon si Ms. Clara Basco, ang Managing Director dito po sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. Ma'am, kamusta po yung operations po natin dito sa St. Vincent Ferrer Prayer Park given po na nasa pandemya po tayo ngayon? Yung prayer park sa ngayon po, kumpara nung wala pa pong pandemya, ma'am, is marami po tayong bisita na dumaragop. Libo-libo po yun. Pero ngayong nagkaroon tayo ng pandemya, medyo limited po yung taong dumarating dito sa atin. Pero ganun pa man na mayroong pandemya, kung makikita nyo po itong lugar natin ngayon, marami pa rin dumarayo. Yes po. Oo. Mga bata nga lang ang hindi pwede. From 15 below, hindi po pwede. Tapos yung mga senior citizen. Ma'am, with regards to the schedule of the prayer park po, ano naman po yung schedule natin dito and may mass po ba na dinaraos dito?
Opo, meron po. Tuwing Sabado po at Linggo, 5 p.m. po ang mass dito sa chapel ng SBFPP. Tapos may mga events din po tayo tulad ng mga ikinakasal and baptism. Yun po. So kapag may mga inquiries po tayo about sa weddings and photo shoots, kanino po tayo lalapit, ma'am? And ano po yung mga requirements na kailangang asikasuhin para makapagdaos po dito ng mga events? Unang-una po, ang pupuntahan nila sa Paris Priest. Kasi konektado po tayo doon sa chapel. Itong chapel sa Paris Priest po sila nag-ano. So, pag wedding, baptism, doon muna sila mag-i-inquire for scheduling. Doon po sa mga gustong mag-photoshoots, kagaya ng mga nakikita ninyo ngayon, prenup ng wedding, tapos baptism, birthday, mayroon po tayong form na binifill-upan. Mayroon din po tayong tinatanggap na donations. With regards po sa wedding sa ating chapel, mayroon na po tayong maintenance pay. Dito po yun sa prayer. So ma'am, ano naman po yung mga safety measures, safety protocols po na pinapatupad po dito sa ating prayer park ngayon? Simple lang po, doon sa mga gustong pumunta, dumalaw dito sa prayer park po, protective gear para sa kaligtasan ng kanilang pamilya, kaligtasan ng para sa lahat. May face mask, face shield, mayroon din po tayong temperature na kinukuha sa security guard bago sila makapasok po dito. With regards po sa chapel, 50% po ang dapat na makapasok. Pero dito naman po sa prayer park, kung makikita mo, masyadong maluwang. So, social distancing, wala pong problema. Maraming tao, okay lang naman kasi maraming park na pwede kang puntahan po dito. Yes po. So, given po na andito po kayo palagi, ma'am, and marami po kayong nakakasalamuhang mga tao, marami po kayong mga devotees na nakikita, ano po yung, kumbaga, life lesson na maibabahagi nyo po sa mga nanonood sa atin ngayon na natututunan nyo po sa pamamalagi nyo po dito sa prayer park? Sa ngayon, itong pandemya, lessons learned nga nila. Kung noon po ay bago tayo umalis ng bahay, hindi natin pwedeng makalimutan na nandyan lagi yung cellphone natin, binabalikan natin. Pero ngayon, pag balis mo ng bahay, bababa ka pa lang, kailangan mo na naka-face mask, naka-face shield bago ka po lumabas ng bahay. Sa mga devotees naman na pumupunta rito, ang napapansin po namin, kahit na kasagsagan po ng pandemya, hindi po sila nawawalan ng pag-asa. Kung may pupuntahan silang park dito sa Bayambang na pwede nilang bisitahin, hindi po nawawala sa kanila ang prayer park. So, ibig ko pong sabihin, nakakatuwa po. Kahit malalayong lugar po, pinupuntahan po nila ito. Parang sa kanila, aanhin namin yung pandemya. Nandito naman yung parang pag nagpunta daw sila rito, payapa sila at tiwalang-tiwala sila na makakamit nila yung gusto nilang, yung wish nila, tapos yung kapayapaan. Ma'am Clara, thank you po for this interview. I'm sure marami pong natutunan yung mga viewers natin regarding sa protocols po na ipinapatupad natin dito sa prayer park, as well as, you know, ma'am, finding a source of inspiration, gaya nga po ng sabi nyo, amidst the pandemic that we are facing right now. Again, si Ma'am Clara po ang Managing Director po dito sa ating prayer park. Sa ating pagmamasid sa nakabibighani at makalaglag pusong tanawing ito, masasalamin ang karanasan ng bawat mamamayan sa ating bayan. May mga pagkakataong susubukin ng ating pananalig,
May mga panahong pakiramdam natin ay nababalot ng dilim at puot ang ating puso. Subalit, kung hahayaan natin ang ating sarili, makakakita tayo ng napakaraming rason para magpatuloy sa buhay, para bumangon at salubungin ang maliwanag na hinaharap. Ang kagandahan ng proyektong ito ay dahil hindi lamang ito nagsisilbing bukal ng inspirasyon para sa ating mga kababayan. The St. Vincent Ferrer Prayer Park is also a key player in providing business, economic, and tourism opportunities to our municipality and our kababayan. Po kuya, kamusta po kayo? Bago po lahat, pakilala po muna kayo sa mga viewers po natin. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay si Mr. Crisanto Portin. Ako po ay isang staff or gardener dito po sa ating mahal na St. Vincent Prayer Park. Kuya, bilang namamalagi po kayo dito sa prayer park natin, gusto ko lang po malaman, kamusta po yung business po natin dito? Paano po nakatulong itong prayer park sa paghahanap buhay po ng mga tao dito? Gaya po noon na nag-ano tayo ng pandemic, tapos kahit papano po lahat po ng pumapasyal dito sa atin, masaya naman po kahit na alam natin na medyo pabawat, mahigpit. At sa hanap buhay rin po ng mga stall natin dito, okay naman po ang kita nila. Marami po bang turista ang pumupunta dito ngayon kuya kahit na pandemya po? Tsaka ano po kadalasan yung rason bakit dumadayo po sila dito sa Bayambang? Gaya po na nakikita nyo naman po ang ating kapaligiran, malinis at saka isa po ay ating mga halaman at makikita po natin ang ating rebulto na lagi isa po ang pinakamataas sa buong mundo na rebulto. Ayan, kuya, maraming salamat po sa interview na ito. Sana po mas marami pa po tayong business opportunities, gaya nga po ng sabi nyo, na maibigay po sa mga kababayan natin sa tulong syempre ng turismo na hatid po ng ating St. Vincent Ferrer Prayer Park. Sa pagtangkilik natin sa proyektong ito, hindi lamang tayo nakakatulong sa turismo at progreso ng ating bayan. Nagiging parte tayo sa pagtataguyod ng mga komunidad at pagtupad ng pangarap ng bawat pamilya na magkaroon ng magandang kinabukasan. Ito ang tunay na diwa ng pagiging isang Bayambanggenyo. Bayambang has so much to offer to the world, and we need to expand our palette of knowledge to be able to appreciate our hometown more. Kaya't sa ating pagtingala sa matayog na rebulto ni Senyor San Vicente, huwag lang natin itong alalahanin dahil sa karangalang na ibigay nito sa ating bayan. Alalahanin at pahalagahan din natin ang kasaysayan, ang mithiin at ang mga taong nagsilbing pundasyon nito, matibay, matayog at matatag. Tayong mga Bayambanggenyo ay biniyayaan ng talento na magagamit natin upang ipakita sa buong mundo kung gaano kasigla at kaganda ang ating bayan. Marami na tayong nagawa at mas marami pa tayong magagawa. Tara na't diskubrihin ang natatagong hiyas ng ating bayan. Galila, ibandera sa dakop na pinablin balon Bayambang.